Alright, so Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. Magandang Saturday afternoon sa lahat ng Gilivers natin. Sorry. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yun, Dr. Gigi Sunga. Alright, so nandito tayo sa ibayang lugar, okay? Sa malayo sa Manila, malayo sa bahay namin, okay? So, katatapos natin mag-planning, okay? So, bago tayo magpunta sa topic natin, very interesting ang topic natin ngayon, 9 mistakes in business, okay? Na ginagawa mo, ginagawa ng iba, na maaari mong gawin pag nagsimula ka ng business para maiwasan natin. Pero bago yan, ito, official announcement natin, official, first, kayo pala yung makakalam nito, okay? So, we'll be having business seminar. Yan. So, business seminar on, in-announce ko na, no? November 16. So, natuwa yung aking committee. Sabi niya, announce agad. Ganon kasi si Doc, hindi makakali. Alam niyo yung mga brain cells ko kasi ayaw nilang tumigil. Naisip siya, naisip. Kaya natutulog ata ako, may naisip. Natatawa siya. So, huwag mo natin pakita ang ating committee mula kaninang 9 AM. Okay? Alright, ganito. So, tawag dito, November 16, magkakaroon tayo ng business day. So, business day, we'll be offering for different types of businesses. So, sa morning, ang venue niya na inaayos pa natin sa isang hotel sa Quezon City para abot natin lahat ng mga taga-probinsya sa paligid ng Metro Manila at taga-Metro Manila, okay? Mga OFW naman, pwede nyo padalayin yung mga anak, okay? So, morning natin is about laundry business, about salon business. That's the morning. And ang registration fee po ng morning natin ay 4,000 pesos, okay? And in the afternoon naman, e-commerce naman tayo. So, how to become a Facebook ads manager and how to do drop shipping for only 5,000 pesos ang registration fee. Yan. So, mag-message na kayo una-unahan kasi very limited lang slot, ha. Ngayon lang tayo, first time natin magkaroon ng business day. So, sa mga susunod, ulitin natin. Magkakaroon tayo ng iba pa. And isa pang announcement ngayon, haba na announcement ni Doc Dia, we will be launching soon, sir, ang ating e-course. Yay! Finally, matatapos na siya. I'm doing it with Ma'am Joyce. So, hopefully, next week, lo-launch na namin yan. Next week na ba, sir? 2 weeks pa. 2 weeks pa daw, sabi nung aking sabi, bilis naman. Di na ba ako matutulog? Okay, so ayan ang gagawin natin. Okay, so, pasensya na, mahaba announcement natin. Okay, 9 mistakes in business. Number 1, dito tayo magsimula sa dulo. Number 1 mistake na ginagawa natin. It doesn't come in order, so kung alin dito yung nagagawa natin, basta I listed 9, okay? So, first is, we give up too soon. Okay? Madali tayo mag-give up. Alam niyo, minsan sasabihin, ay, ayoko yung, nalugi yung negosyo ko. Hindi siya nalugi. Ay, hindi in ang negosyo ko. Hindi siya in. You know what? You give up too soon. Konting pagod, konting puyat, nag-give up ka na. Konting gastos, nag-give up ka na. Maaga ang yung pag-give up. So, ano nangyari sa negosyo mo? Nawala, nalugi, na-bankrupt. Yun na sana eh, magtatagumpay na siya. Kaya lang, mainipin tayo eh. Diba? Madali tayo mag-give up. Eh, sabi ni, ang trend ngayon, alam nyo, naka 5 videos siguro ako kagabi ni Gary Vaynerchuk. 5 videos. Ang sinasabi niya, patience is the key. So, kailangan napagpapasensya tayo. Kailangan long term ang tingin mo. Kaya nga sabi ni Gary Vaynerchuk, sabi niya, life is not short. Life is long. Okay? So, bakit ka mag-give up agad? Ang haba pa na nalakbayin mo, Dok, 40 na ako, 50. Malay mo, buhay ka na ng 100 years. Diba? Malay mo, buhay ka ng 90 years, 8 years. Diba? You give up too soon. Ikaw ang may depresya. Hindi yung lugar. Hindi yung type of business. Hindi yung mga kasama mo. Ikaw mismo na may-ari. Sometimes, you give up too soon. Alright? Second mistake na in business na ginagawa natin. Okay? Alright. We don't value our customer. Pag hindi mo binalue yung customer mo, wala nang babalik. Di ba meron nga tayo, dapat ang target mo, ang goal mo, return customer ka. Yung customer mo last week, dapat next week, siya pa rin customer mo. Alam mo kung ano, yan ang sikreto namin sa aming overrun business. And now we're expanding. Nag-expand kami ng overrun business namin. Yung kapatid ko, napakatsaga talaga sa mga customer. Hanggang madaling araw, nagsasagot siya. So sila na, ngayon alam nyo, hindi na siya nagmamarket nga eh. Pusa nang nag-order yung mga kliyente namin sa overrun business. And by the way, speaking of that, meron kaming promo, best promo this Christmas season. So ganito po announce ko na rin. Okay? So pero
nag-usap naman kami nung nagmamanage na aking overrun business. Sa lahat ng mga kukuha ng overrun products worth 30,000. 30,000, okay? So, meron po kayong free na mannequin, hanger, setup, plus may free coaching pa kayo sa akin. Alright? So, i-deliver namin. Kung kayo taga Bataan, Bulacan, ano pa ba sir? Bataan, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, yan. 6. Tingnan natin kung kaya ng Pangasinan, kung may kasabay kayo. Sa 7 provinces na yan, pag nag-order ka ng 30K, kasama ako magdi-deliver. Pero uwi din ako So, meron kayong free business coaching on overrun and investment and may selfie pa kayo. Okay? So, ayan, nalayo tayo. Announce ko lang. So you have to value your customer. Kasi paulit-ulit lang yung customer namin, sila pa din yun eh. Diba? Kung makaipon ka ng 50 customer, 50 clients, yung 50 na yan, alagaan mo, yan na. Diba? Alam nyo sa Starbucks, nakakatuwang magpunta eh. Saan alam mo sa Starbucks, pagpasok ko pa lang, hi Doc G. Ay, kilala nyo. So parang feel ko naman, proud ako, parang nasa listahan nila ako. Mag-card po ba kayo, Doc? Doc, yung card nyo, baka pwede nating lagyan ulit. Kasi may card sila dun, sir eh. Baka pwedeng lagyan ng, loadan, yun. So, di ba I feel privileged. Alam ng Starbucks ang pangalan ko, pupunta ako doon, di ba? Value your customer. Kasi, lagi ako nandun pag lunch break eh. Di ba? Yung customer mo na araw-araw nandyan, di man lang na hi. Isang kape, di mo man lang may libre. Mario Josep, di ba? Kumusta? Sit down. Eh, kung araw-araw na siyang nandyan, ba't di mo man lang usapin? Di ba? Okay? Galit si Doc. Okay? Next, third. Okay? Business mistake ng mga business owner. Ito, alam mo, to nakakatawa siya pero totoo siya. Minsan matamad yung mga business. May katamaran taglay. Kaya sabi ko, alam mo kung matamad ka, huwag kang magnegosyo. Dok, ang sakit naman nun. Masakit talaga pagka naihit yung katotohanan sa buhay natin. Di ba? Minsan matamad tayo eh, di ba? Ayaw magising na maaga, ayaw matulog ng late, ayaw mag-compute, ayaw maglista. Eh, that's all about business. Anong gagawin mo? Di ba? Kung tinatamad tayo, may pag-business partner ka o kaya invest mo na lang yung pera mo o itong pera, invest ko na lang sa'yo. Pero hindi pwedeng hindi ka mag-monitor. Hindi pwedeng hindi ka gigising ng maaga. Alam mo sa mga negosyo ko, doon may nagmamanage. Ang overrun namin 2 times a week, pupunta talaga ako. Kahit pagod na ako, iba-vlog ko pa rin siya. Okay? So, huwag tayong matamad. Alright? Sipagan natin ng konti. Kanina nga, may kausap ako, sabi ko, yung sa isang araw, maglaan ka ng 1 hour. Kung full-time employee ka, part-time na yung business mo, maglaan ka ng 1 hour for that. Okay? Next. Number 4. 4 mistakes sa business. You are not collaborating. Okay? Nandun ka pa rin, dun sa solo mo pa rin. Ayaw mo pa rin makipag-collab. Baka pwede na uso na yung collaboration, di ba? Sa mga vlogger nga, YouTuber, uso na yung collab, di ba? Eh kami nga ni Ma'am Joy, silang collaboration na yung nangyari sa amin, di ba? At ngayon, may bago na akong ka-collaborate, Yung kasama natin sa seminar, si Ma'am Dirlip Linky. Hi, Ma'am! Di ba? Nag-meet lang kami minsan, tapos nasundan, tapos ngayon meron na kaming project, di ba? Si Madam sa salon. Hi, Ma'am! Ma'am Melch, yeah. So, ngayon, meron na kami project. Collaboration, di ba? Makipag-meeting ka sa may mga business. Baka pwedeng i-ride on business mo, i-ride on ang business niya sa'yo. Huwag mo siya ituring na kompetensya. Sabi nga ni Ma'am Joyce, bakit pag ba naging subscriber kita, subscriber ko siya, nabukasan ba yung subscriber mo? Hindi naman, di ba? Dumami nga eh. Di ba? So, huwag tayong matakot makipag-collab. Ayan na yung uso ngayon. Collaboration is the new name of the game. Right? Number 5. Ilan na ba? 5. Okay? 5 mistake. 5 mistake sa business. Ginagawa mo lang siyang part-time mo. Mas nililibigyan pang full-time ang kaligayahan mo. Paano yun, Doc? Ang kaligayahan mo. Di ba? Wala ka pa rin, hindi mo pa rin siya dinidisiplina yung sarili mo. Hindi mo pa rin pinaprioritize ang negosyo mo. Di ba? Wala ka pa rin give up. Doon ka pa rin, nag-party-party ka pa rin, di ba? Nagala-gala ka pa rin, shopping-shopping ka pa rin, di ba? Wala namang masama sa lahat ng yan. Sabi ko nga ako, advocate ako ng kaligayahan ng happiness. Pero may business kang nilons, hello? Sino mag-manage yan? Hindi siya part-time.
Hindi siya part-time. Kanina, nag-vlog ako ng paano ako kumikita ng malaki sa YouTube. Kasi buong ko talaga, excess time ko after school na kay YouTube talaga siya eh. And it expands. Di ba sabi nga ni Tony Robbins, what you focus on expands. Di ba? Kaya hindi nag-expand ang business mo. Di ba? Ginagawa mo siyang part-time. Di ba? Pag lang may time. Sige, pag may time ako, dadaanan ko kayo. Pwede ba yun, boss ka? Di ba pwedeng daily? Nakakommit ka na pupunta ka dyan, dadaanan mo siya. Di ba? Okay? Next mistake sa business ay stop learning about the product or services. Nag-stop ka na. Dun ka na lang. Kung nag-tutor, alam ganito nag-tutor ka ng may tutorial center ko about academics. So, hindi ka na nag-research. Baka pwedeng may sports. Baka pwedeng may review center for entrance examination. Baka pwedeng merong mentoring na rin yan. Hindi ka na nag-improve. Hindi ka na nag-research about that product. So, kung nag-offer ka ng coffee. Hindi ka na nag-research. Ano ba yung usong coffee ngayon? Ano yung gusto ng mga estudyante? Kung meron kang coffee shop, baka gusto nila maglagay ka ng milk tea, di ba? Uso yan ngayon eh. So, you learn. Mag-research ka, maghanap ka ng mga businessmen that is offering similar products or services na kagaya na offer mo. Di ba? You keep learning. Right? So, parang ngayon, di ba? Marami tayong pinaplano eh. Because we keep on learning. Okay? Next na mistakes in business is you focus on one areas only. Or you focus more on one aspect, napabayaan mo ibang aspect. Like, nag-aksaya ka ng maraming time, expenses sa product mo. Talagang ganda-ganda ng product mo, pang Instagrammable, pang selfie baga. Pero hindi mo naman siya minarket. You are forgetting the vehicle of your business. That is marketing. Paano malalaman ng tao na ganda ng donut mo? Paano malalaman ng tao na sarap ng coffee mo? Paano malalaman ng tao na very relaxing dyan sa iyong spa? Because you're not marketing it. Hindi ka nag-market eh. Nalimutan mo bro. Nalimutan mo mag-market. Diba? Do not forget that. You promote, you market. Dapat may sales ka. Kanina nga, may kausap ako. Ang ganda, kanina umaga. Tagal namin nagkukwentuhan. And soon, I'll be conducting seminar sa kanila, sa co-op nila. Ang sinasabi niya sa mga staff niya, pag may yan na, go na. Marketing, mahalaga eh. Pag may sales, di ba? Kasi the more you market, the more yung sales ng yung products or services or yung business. Di ba? Don't forget marketing. Right? Okay, next mistake sa business is you forget to innovate. Diba, ulitin natin yung story. Ano sabi ni Nokia? Nung naglabas ng official statement ng CEO nila, sabi niya ganito, we did not do anything wrong, but we failed because we did not innovate. Diba? Then sumagot si Samsung. Ano sabi ni Samsung? We've been through a lot of trials, but we use these trials to keep innovating. And that's the secret. Asan na yung Nokia ngayon? Nasaan na si Samsung? Dati ito yung Nokia, ito yung Samsung, di ba? Di ba nagpalit na sila? Ito na si Samsung, ito na si Nokia. What is the secret? Innovation. Innovate your business. Tingnan mo kung nasaan ako ngayon. Akala mo wala ako. Coffee shop lang po yan, pero para ako nasa hotel. Hindi po ba? May chandelier niya, ito yung paligid na. Nung pagpasok ko kanina, akala ko nasa hotel kami. Ngayon pala nasa coffee shop. Innovation, kasi ito na yung ito na yung new trend sa coffee shop. Ito na siya. Diba? So hindi na pwede yung yung hindi ka nag-innovate, yung ganun ka pa rin. 10 years ago, ganun ka pa rin ba? Eh yung mga nakita kong restaurant na ayaw mag-innovate ngayon, nag-innovate na sila kasi may iwan sila, you'll be left behind. Gusto mo ba? You'll be left behind. Hindi, di ba? So, keep innovating. And last business mistake. Yung mindset mo, traditional pa rin. Ayaw pa rin ng social media. One time, napanood ko si Gary Vaynerchuk. Siya na talaga yung bago kong idol ngayon. Pinataas niya lahat ng kamay ng may business, okay? So, sino sa lahat sa inyo may business? Taasan. O sino may Facebook? Kalahati ng may business, walang Facebook. Sabi niya, what the hell? Sabi ni Gary. Kasi nga, may business ka, wala kang Facebook, wala kang page, wala kang social media platform. What are you doing to your business?
Sabi niya, go home, do your make page. Gumawa ka ng FB page mo. Traditional. Hanggang ngayon yung oras mo, 8 to 5 pa rin, 6 sarado ka na. Meron ba ganun? Negosyo, 6 sarado na? Traditional. Diba? So, these are the biggest mistakes na ginagawa natin sa negosyo natin. Okay? So, kung gusto mong maiwasan, iwasan mo siya na to. And if you want further coaching, I do online or personal coaching about business if you want to start your business and investment. Okay? Alright, so, lahat ng gusto magpa-reserve pala, last na lang, sorry po like announcement, Macau tayo, October 18. So, ang coaching natin dyan, 4 to 6 p.m. group. Kung gusto mong personal, message ka lang. Hong Kong natin, ang group is 10 to 12. Ang personal, mag-start na, o yung one-on-one po ay 1 p.m. pero may nakakuha ng lang slot. 2 p.m. na tayo mag-start na one-on-one. Solo nyo po ako at si Ma'am Joyce, may kasama pang selfie. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!